Alamin natin ang kanilang mga presyo. So may mga tumpukan po tayo dito ng mga tawilis, no? Bossy, pwede matanong magkano tumpukan mo? Yun, 50 pesos na mga tumpukan ng ating mga tawilis. Yellowfin tuna, no? 160 naman po dito. At ang gulyasan ay 100 pesos na kilo. Moose. Tapos may mga pusit din po, no? Ayan, no? Mga maliliit na pusit na sariwa po yan, no? 100 pesos po. Yan, no? Kapak at kabase, no? Mga 50 pesos lang po dito yan. May maidadaing ka na, may maipapaksiw ka pa. Sabawan nyo lang po, okay na po at solve na po ang inyong pamilya. Morning, sir. Wala si Ate Pam ngayon, mukhang di nagtinda, no? Nagda-vlog na siya. Nag-ikot na, nag-ikot. Magkano espada mo? Magkano? 200? Dito po ay 200 pesos, no? 160. Hello po, Nay. Good morning po. Good morning. Wala kayong latag ng talong, Nay, no? Mahal, no? Kasi pumunta ako ng Divisoria kagabi. 130 po ang per kilo. Pero binili ko na rin po kasi total nandoon na rin lang ako. Binili ko na yung talong. Ang repolyo po natin. Sa Pechay Bagyo. Bumaba kahapon, wala nang tabenta ko eh. Batangas niyo po. 120 sa tilapiyang Batangas, no? Tago pa natin, bumaba ng 20. Dating 200 pesos yung per kilo, no? Yeah, 180 po ang kilo. Kano naman yung ket-ket mo? Ayun, 60 pesos dito po. Tapos dito po sa kabila ay 90 pesos, no? May mga mansanas din po siya mga nakasabit sa halagang 100 pesos, no? Salmonete, 200 pesos na kilo, no? So, ang ganda ng mga latag ng ating dalagang bukid. Magandang umaga sa iyo, Lodi. So, ayan po yung mga presyuhan ng kanyang mga gulay, no? 20 pesos sa mga nakaripak na sibuyas, kamatis. At ang ating kalamansi sa halagang 10 pesos. Nakakabili rin po ng mga 20 pesos o kilo-kilo rito sa gulayan. Magkano lettuce mo? 61 port. 61 bali 240 ang per kilo. Yun, 240 na per kilo ng lettuce. Ayan po, mga Alright, so isang magandang umaga po dito po sa bayan ng Malabon Fish Market, kung saan ay mag-a-update tayo ng kanilang mga presyuhan ng tumpukan. Dito po kasi ay marami kayong mapipili na tumpukan sa halagang 50 pesos at 100 pesos. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot at alamin ang kanilang mga presyo na latag sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! So sa mga nakikita po natin kanilang mga latag po dito ay mga sariwang galunggong, tawilis, yellowfin tuna, no? Alamin natin ang kanilang mga presyo. So may mga tumpukan po tayo dito ng mga tawilis, no? Bossy, pwede matanong magkano tumpukan mo? Yun, 50 pesos na mga tumpukan ng ating mga tawilis. Sariwang tawilis po yan, talagang nangingintab, no? Kasi nung tayo ay na pupunta sa dagat, no, na tayo nanguhuli ng mga ganitong klaseng isda na nilalatag po nila dito. Kapag ang isda ay dagsa, mag-aamoy melon yung karagatan kasi dahil amoy melon itong tawilis. Yan po yung nahuhuli namin sa mga Manila Bay. Yan po yung mga isdang tawilis, no? Tapos ang kanya mga kilo ng yellowfin tuna sa halagang 150. Tapos may mga tumpukan din po ng mga nilachay o hasa-hasa, no? 50 pesos po yan. 140 po sa per kilo. Tapos ang ating galunggong sa per kilo po ay 160. So grabe po yung mga latag na nakikita po ninyo. Tapos ang mga tumpukan po natin dito ay 100 pesos, no? Talagang dumagsa ang mga seafood sa Malabon dahil sa ganda ng kanilang mga latagan.
Boss, maraming salamat. Thank you. Kita, segunda lang. Tapos dito naman po ay may mga tumpok din po na dilis sa halagang 50 pesos. Tapos ang mga kilo ng kanilang mga yellowfin tuna, no, 160 naman po dito. At ang gulyasan ay 100 pesos na kilo. Yan po mga nakita po natin dito sa mga latagan po nila ng galunggong. 100 pesos po yan. Magkano naman per kilo ng galunggong natin? 180 lang. 180 sa mga per kilo ng galunggong, no? So ito po yung mga kilo, no? Yellowfin tuna pa rin po natin ay 160 at mga tumpok po natin ay 50 pesos. Tapos ito po yung katawan ng big hit sa halagang 50 pesos tumpukan, no? Talagang makakasulit na kayo. At meron na rin po kayong mga maiulam sa pagkainan at mabubusog na ang iyong mga pamilya. So napakarami po nilang latag dito na tumpok-tumpok na mga isda. Shout out sa'yo, Lodi. Shout out sa'yo. 50 pesos na tumpukan po ng ating mga bangus. Tapos may mga pusit din po, no? Ayan, no? Mga maliliit na pusit na sariwa po yan, no? 100 pesos po. Ayan, no? Yun po yung presyo, no? Lagi ako nanonood sa ano mo ah. Boss, galagong boss. Sa Bulacan. Ako, mag-ako pinanonood ko yung vlog ko eh. Lagi ako nanonood. Tapos dito po ang tumpok po ay 100 pesos sa mga tilapia, no? Ayan po ay tilapia ang Pampanga, no? Kuya, maraming po salamat, ha? Thank you. Tumpukan po ng ating mga bangus, no? 100 pesos. So, grabe ang mga latagan po natin ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Tamban po natin dito ay 50 pesos lang po. At ang mga tawilis ay 50 pesos. Ang bangus din po natin na tumpukan ay 50 pesos. Grabe sa mga 50 pesos ang nakikita po natin tatagan dito sa Malabon Fish Market. So sa mga naghahanap ng mga murang presyo, no? Ito po yung sagot sa inyo, Malabon Fish Market, dahil ang tumpukan po natin dito ay murang-mura po ninyong mabibili. So grabe mga tumpukan ang mabibili dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Yan, no? Kapak at kabase, no? Mga 50 pesos lang po dito yan. May maidadaing ka na, may maipapaksiw ka pa. Sabawan nyo lang po, okay na po at solve na po ang inyong pamilya. 160 sa yellowfin tuna, no? 160 na per kilo. Isdang tumpukan ng kalaso, 50 pesos din po ang tumpukan. Galunggong, 100 pesos na mga tumpukan. Ang tumpukan po ng tawilis ay 50 pesos. Ayan, mga sariwa, alakaak, ayan, no? Manitin na lang yung dalawa. Sandaan, galunggong sa kwenta. Good morning, sir. Wala si Ate Pam ngayon, mukhang di nagtinda, no? Nagda-vlog na siya. Nag-ikot na, nag-ikot. Magkano espada mo? Magkano? 200? Dito po ay 200 pesos, no? 160. May tawad pa ba? Ayun, may tawad pa raw. Yun ang kagandahan, makakatawad ka. Salmonete mo, magkano? 200 pesos na salmonete. Tapos mga tumpukan po natin dito, no? Tilapyang Batangas sa halagang 80 pesos. Naiulam ka na. Marami pa, no?
So mga tumpukan pa rin po ng mga bangus dito. Ayan po, 50 pesos, 100 pesos. Yan po yung mga tumpukan na kanilang binebenta sa Malabon Fish Market. $130 sa tumpukan po ng bangus, 4 na piraso na po yan. No? Pwede nyo pong ipadaing palinis sa kanila. Yan po yung halaga ng kanilang tumpukan. 120 yan, 120. Dalawang pauwaan mo, wag mo. Hello po, Nay. Good morning po. Good morning. Wala kayong latag ng talong, Nay, no? Mahal, no? Kasi pumunta ako ng Divisoria kagabi. 130 po ang per kilo. Pero binili ko na rin po kasi total nandoon na rin lang ako. Binili ko na yung talong. Ang repolyo po natin sa Pechay Bagyo. Bumaba kahapon, wala nang tabenta ko eh. Ngayon, 70. Grabe po yung tinaas ng gulay. Kahit okra po. Taas eh, no? Ang okra dati nabibili ko na po sa Divisoria ng 60 pesos yung isang plastic. Ngayon, Ngayon 180. 150. Oh, yung isa 150 po tapos yung isa 180. Nag-ikot po ako nagtanong. Yan mga nakatali 10 piso, no? Grabe yung mga presyo ng gulay talaga. Nagulat nga ako. Mas mahal pa ngayon sa isda at karne. Sige po, Nay, salamat po. Shoutout po, Kuya. Ayan, mga panindang bangus ni Kuya dito, no? Maganda yung mga latag niya rito, oh. Bangus Dagupan. 180 ang per kilo. At tilapiyang Batangas niyo po. 120 sa tilapiyang Batangas, no? Tagupan natin, bumaba ng 20. Dati 200 pesos yung per kilo, no? Kaya 180. Yeah, 180 po ang kilo. Napakaganda at solido yung kanyang mga latag dito ng bangus Dagupan at tilapiyang Batangas. Sige po, shout out po, Kuya. Sige, Kuya, salamat po. Thank you. Alright. Dito po ay may mga tumpok din po mga saging sa halagang 20 pesos. At may mga per kilo rin po, no? 50 pesos po ang kilo. Ayan, ang mga latag. Nay, magkano po yung suha nyo ngayon? 50. Ayun, no? 50 pesos po yung isang piraso, no? Yan po yung bentahan po ng suha. Nay, dito po sa Milo niya magkano? Yun po yung mga presyo ng bentahan po ng prutas. So nakikita na naman natin si Isda. Ayan na. Ayan o, Isda, shoutout sa'yo. Saan ka na naman galing? Saan ka galing? Sa loob ka nagbenta? Ayan po yung mga alaga niya mga isda na pang aquarium. Shoutout. Dito naman po ang suha natin ay 100 pesos na isang piraso. So ngayon lang uli natin sila napasyalan dito sa pag-akyat ng tulay, no? So may mga paninda ngayon si Lodi dito. Shout out, Lodi. Ayan, shout out. Magkano naman ang ket-ket mo? Ayun. 60 pesos dito po, tapos dito po sa kabila ay 90 pesos, no? May mga mansanas din po siya mga nakasabit sa halagang 100 pesos, no? Tapos may mga saging po niya na latundan, lakatan at saba. Sa saba mo magkano na? Saba, 20 lang. 50 pesos pa rin po yung sa kanyang panindang saba, no? Sa latundan mo, Magkano rito po? 70 pesos sa latundan. Lakatan, ayun. Tandaan po ang kilo ng ating lakatan, no? So, bumaba po yung mga presyo ng kanyang mga prutas na saging. Boss, maraming salamat ha. Thank you.
salmonete, 200 pesos na kilo. Ito ang ganda ng mga latag ng ating dalagang bukid. Tapos ang init. Dalawa na lang. Yan po yung mga per kilo ng bangus, no? Per piraso po ay 140. Bumo lang yan, te. Bumo lang. Tanggalin na ano. Sa malaki nyo na magkano dito? 180 na per kilo, no? Open mo. Ipon na, salamat po. So sa mga presyo ng mga gulay dito ay 20-20. 20 pesos sa kamatis, sa bawang, sibuyas. Yan po yung mga latag po nila. Pero di po kalahating kilo sa halagang 50 pesos. No? Good morning, good morning. Magandang umaga sa iyo, Lodi. So, yan po yung mga presyohan ng kanyang mga gulay, no? 20 pesos sa mga nakaripak na sibuyas, kamatis. At ang ating kalamansi sa halagang 10 pesos. Nakakabili rin po ng mga 20 pesos o kilo-kilo rito sa gulayan. Magkano lettuce mo? 61 port. 61 port. Bali 240 ang per kilo. Yun, 240 na per kilo ng lettuce. Ayan po, mga paninda nilang gulay na latag, no? Shoutout sa'yo, Lodi. Oo, totoo yung sinabi mo. Kita mo yung shoutout, Lodi. Shoutout sa'yo. Yun. Magkano yung pechay mo? 20 pesos po yung kada tali ng kanyang pechay. Pakbet magkano? 80 ang kilo ng pakbit. Pati talong, no? Totoo nga po yung sinabi nyo. Ang talong natin ay napakamahal. 60 na lang bigay mo. Napakamahal talaga ng talong. Tama nga yung sinabi nyo, 150 hanggang 130 ang bigayin sa Divisoria. Goods yung goods. Goods, magbukas. Iuot pa rin. Grabe ang presyo. Kasi galing ako gabi. Pumunta ako sa Divisoria. Grabe yung presyo na. Di nga 130. Kami talo kasi per bundle. Oo, talo talaga kayo sa magiging ano. Kasi per bundle kami. Tapos okra 150, 180. Yun po yung nakita ko na ano. Mas mahal pa sa isda tsaka sa karne. Yung pichay was lato, 400 kilo. Oh. Eh, pag... Tali nakita. Ito ha? Hindi po, lagi po ako nandito. Baka hindi ko lang tanay. Hmm. Baka maaga ako. Opo, maaga lang po lagi kayo nakakaano. Alright, sa ating pag-iikot dito sa Malabon Tumpukan, talagang ang daming 50-50 na latagan at talagang murang-mura po ninyong mabibili dito po sa Malabon Tumpukan. So shout out sa ating mga kababayang OFW na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. Shout out po sa inyong lahat. At sa mga viewers po natin na lagi pong nanonood at nag-share ng aking mga video sa aking channel, no? Shout out po sa inyong lahat. At shout out din po sa mga kaibigan natin dyan sa
Team Burautan sa Carmen Plana. At shout out sa ating mga kababayan din po na dumarayo dito sa Malabon Fish Market. At sa mga vendor din po natin na masisipag na nakakapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan. At shout out po sa mga taga-Canada at US na sumusubaybay sa pagbablog ko, no? Shout out po sa inyong lahat. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan dito po sa Malabon, Tumpukan. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po. Bye bye.